Good morning, guys! It is Wednesday. RDO ko today, so wala akong pasok. I'm just having my coffee. It's now, anong oras na ba? 11? Malapit na mag-12. Tatapos ko lang maligo. Nag-edit ako ng video kanina pagising ko. And then mag-edit na naman ako ulit mamaya. Kakain na lang siguro ako ng lunch kasi 12 na. So kakainin ko yung niluto ko kahapon. Afritada. Meron pa tayong afritada na tira dito. There you go. Meron pa din akong rice. So, yeah, kain tayo, guys! Alright, guys. Tapos na tayo kumain. What I will do is I will edit a video. And then, after ko siyang i-edit, while hinihintay ko siya na mag-save siya, I will clean the house. Nag-vacuum na si Dan kagabi. Kasi ayaw niya na mag-over-linis ako. Pero, meron kasi kailangan i-wipe-wipe. Tapos yung banyo, kailangan ko din linisin. 2 banyo. So, we will do that. Wait, i-turn natin yung... I-on natin yung ating vacuum. Charge natin siya. Some of you guys are asking kung okay pa din yung Dyson. Okay na okay pa din siya. Sa akin ha, okay na okay pa din siya. And si Dan, ginagamit niya din yan. I noticed na nung binili namin tong vacuum na to, mas lagi nang nagva-vacuum si Dan. Like, kasi very handy lang siya, guys. Yung vacuum kasi namin noon, meron pa siyang cord. This is wireless ha. Yung vacuum kasi namin noon, meron siyang cord. So, kung magva-vacuum ka, kukunin mo pa siya mabigat. Tapos, you know, kukunin mo pa yung cord, i-connect mo pa siya. It's very, para sa akin, napaka-hassle na niya. Tapos, sobrang laki. And, meron pa pala tayong tutupain. Ang dami pa. Pero okay lang yan. Edit, linis, tupi, and then maybe edit again after. Meron ako maraming video na kailangan i-edit kaya nga hindi ako mag-fail ngayon. And then, alam nyo ba guys, sobrang init today. As in, fall na ngayon ha. Autumn na. Pero sobrang init. Pero I think this is the last week na as in, sobrang init talaga siya. Okay, mag-edit na tayo guys. So guys, mag-edit ako ng video and nakita ko tong video na naman na to. Hindi ko mapigilan yung sarili ko na tumawa kapag nakikita ko tong clip na to. Ito. So tapos na siya guys. Na-upload na to. And usually kapag na-upload na siya, dinidelete ko na siya. Sa lahat ng nagtatanong pala, I use Final Cut Pro. So, pero ito, hindi ko siya ma-delete kasi gustong-gusto ko tong clip na to. I know I can always like save this specific clip and like put it on my phone. Pero wala lang. Hindi ko siya ma-delete. Tingnan nyo oh my god. Marami din nag-comment dun sa video na yun na sobrang tawang-tawa kayo. As in, sobrang tawang-tawa ako, guys. Tapos, nung pagka-fall talaga ni Dan, sabi niya talaga, nakuha mo yun sa camera. Nung nag-edit ako, guys, inisip ko, hala, baka kapag in-upload ko to, sasabihin ng iba na, ano ba yan, pinagtatawanan mo yung asawa mo. Nakakatawa kasi. Pero, like, normal na kasi sa amin yun. Wala namang ganun na comment na nakita ko so far. Pinagtatawa na namin yung isa't isa kapag nakakatawa talaga. Guys, tapos na ako mag-edit, kaya lang blackout. Walang kuryente. So, yung MacBook ko, siguro 11% na lang siya. And kapag nagsisave ako ng video, sobrang kumakain siya ng battery. So, pinarest ko muna siya. And hintayin natin na bumalik yung kuryente. My gosh, walang kuryente. Tinawagan ko si Dan, tapos busy siya. So, hindi siya naka-pick up. Tinext ko siya, no power. Tapos tumawag siya sa akin. Sabi niya, naka-receive ako ng text from the council na walang power sa area natin. So, yun, walang power. Kasi akala ko, may na naman na switch sa labas. Pero yeah, sa area talaga namin wala. Ang maganda dito, guys, is kapag wala kayong power for a couple hours, bibigyan nila kayo ng refund. Like, yung government, bibigyan kayo ng refund. Kasi, kasi kino-consider nila yung like yung mga pagkain sa fridge na kasi nga walang kuryente, may mga pagkain na nasisira kasi walang kuryente, nagre-refund sila. Yung Adelaide, yung pinakamahal na kuryente sa buong mundo. Sa buong mundo. That was, hindi ko alam kung nagbago na ngayon, but I think that was a couple months ago na kami yung pinakamahal na kuryente sa buong mundo. So, mahal talaga yung kuryente dito. Anyway, maglilinis na tayo, guys, while hinihintay natin na bumalik yung kuryente. Sobrang init na. Naka-on yung AC ko kanina, kaya lang wala na ngayon kasi walang kuryente. Anyway, maglinis tayo. Guys, tapos ako maglinis, wala pa din kuryente. Sobrang, hindi naman sobrang pawis. Like, pinapawisan ako, pero wala namang butil-butil na, Anyway,
yan, gagawin ko yan. Tutupiin ko yung mga yan. Hindi ako makapag-laundry kasi walang kuryente. Dami ko pang inisip. Sabi ko, ay, walang kuryente. Sabi ko, sige, mag-laundry na lang ako. Tanga, paano mag-laundry? Wala nga kuryente. Kasi hindi ako makapag-edit eh. Sana bumalik na siya agad. Sabi ni Dan, parang babalik daw mga around 3:30. Pero, and wala pang 3 guys. Ano pa? 2:45 pa lang. Sabi niya, yun yung sabi sa last update, 3:30. Meron daw possibility na magte-text na naman, i-extend na naman. Yung plano ko na, like, konting linis-linis lang, naging general cleaning tuloy. Nag-stop lang ako kasi namatay na yung vacuum, tapos walang kuryente, hindi ko siya ma-charge. Wait, tingnan natin kung meron tayong ice cream. Kasi ang init-init na, tinawagan ako ni Dan kanina, sabi niya, sorry babe. Sabi ko, ba't ka nagsasorry? Hindi mo naman kasalanan. Sabi niya, kasi wala akong magawa, ang init-init sa bahay. Sabi ko, okay lang eh. Kasi kahit na lumabas ako, mainit din sa labas. Over naman. Kain tayo ice cream, guys. Sabi niya, may ice cream dyan. So, kumain ka ng ice cream para hindi ganun kainit. Anyway, okay, sige. Kain tayo ng ice cream muna bago tayo magtupi-tupi. Guys, bumalik na yung kuryente and I'm uploading a video, guys. Mabilis yung internet namin. Diba last vlog ko, sinabi ko na mahina. So, feeling ko, na-update na yung speed boost ko. Wait, kasi kaka-upload ko lang nito and 7% na siya agad-agad. Like, wala pa nga 5 minutes. So, I'm just doing a speed test now. Woo! 41.20. Oh my gosh, it's good! Hello guys! Hindi pa siya tapos, pero it's more than 1 yung upload speed ko. So yung download speed is 41.20, upload speed is 4. You know what? I'm happy with that. Kasi noon, before pa nag-speed boost, less than 1. So mga 0.8, sometimes 0.4, nakakaloka ang hina. Though mas mabilis siya compared sa previous internet provider namin, pero I'm happy with 4.2. Yes! That's great! Guys, I just finished editing one more video. So, I think ito yung pangatlong video na na-edit ko today. So far, very productive ng day natin. Nakapaglinis tayo ng bahay. Like, general cleaning talaga. Kasi nag-brown out, black out. And then, natupi natin sila. Mamaya ilalagay natin yan sa kwarto. And then, nakapag-edit ako ng 3 videos. So, yeah. May mga nagtatanong sa akin paano maging productive. Ewan ko. Hindi kasi ako mapakali na walang ginagawa. Hindi talaga ako mapakali. Kanina nga na walang kuryente. Sabi ko, uy, yung mga videos ko na kailangan ko i-edit. Anyway, kanina, right after ko i-edit yung video, like, wala na akong magawa save ko na siya. So, I was reading comments, guys, and I was reading comments of my latest vlog. Kasi doon ako nag-comment na, if meron kayong mga questions, i-leave doon sa video na yun kasi gagawa ako ng Ask Rhaze. And meron akong mga nababasa na nakakatuwa ka every time may disclaimer ka na di ako buntis. Like, yung mga disclaimer. Kaya ako, yung iba naiinis guys kapag nagde-disclaimer ako na hindi ako buntis. Kasi every time, like before ko pa ginagawa yan, every time na sinasabi ko, hala, masakit yung ulo ko, or like, nag-crave ako ng ganito, or ang dami kong kinain today. Like, yung top comment talaga lagi is, buntis ka, hala, feeling ko buntis ka na. And, okay lang naman yung ganun. Okay lang naman talaga yung ganun. Normal na naman talaga na, mag-comment. Pero yung iba kasi, sinasabi na, ba't ka nagsisinungaling na hindi ka buntis? Ibuntis ka naman. Obvious naman. Parang, hindi is. So, kaya nagde-disclaimer ako every time na sinasabi ko na ang dami kong kinain, hindi ako buntis ha. Like, may mga kasi yung iba, akala talaga nila na tinatago ko na buntis ako. Hindi naman ako buntis, guys. And hindi ako magsisinungaling sa inyo. Siguro kapag dumating yung time na, like, buntis na,
Hindi ako buntis ito na tayo. Like, ano, hindi sa magsisinungaling ako sa inyo. Siguro hindi ko muna sasabihin, pero, like, you know, kapag buntis ako, tapos nag-vlog ako, hindi ko sasabihin na hindi ako buntis kung buntis ako. Siguro hindi ko lang siya sasabihin na hindi ako buntis kung buntis ako. Does that make sense? Siguro hindi ko na lang siya i-mention kapag hindi pa kami ready sabihin. Pero hindi ako magsisinungaling. Sobrang natawa talaga ako kasi may nabasa akong comment nung nung hindi pa ako nagde-disclaimer na sinabi, obvious naman na buntis ka, ba't ka nagsisinungaling? Nagsisinungaling talaga. Nakakatawa lang. Kaya, ayun, nagde-disclaimer na ako. Pasensya naman kasi yung iba naiinis na yun na disclaimer ako ng disclaimer. Pasensya naman. Gusto ko lang i-avoid yung mga ganong comment na nagsisinungaling ka. Ba't ako magsisinungaling? Nakakaloka. Nangyari na kasi yun nung kinasal kami ni Dan, diba? Tapos hindi pa kami ready sabihin na kinasal na kami. But I wasn't hiding it. Like, I was wearing my ring. Pero, hindi ko muna siya sinabi sa vlog. It's not na nagsinungaling ako. Hindi ko muna lang siya minention. Tapos someone like sent me a really long message on Instagram saying na sinungaling ka, ganon-ganon, bakit mo sinabi na hindi kayo kasal, na never ko naman sinabi na hindi kami kinasal. Hindi ko lang siya minention sa vlog, but I didn't say na, oh, we didn't get married. Kasi kikita naman sa video na meron akong ring. Hindi pa lang talaga kami ready na sabihin yun nun. Which doesn't affect me. Kapag hindi totoo, hindi talaga siya nakaka-apekto sa akin. Ayoko lang sana na isipin ng iba kapag nakikita nila yung comment na yun na nagsisinungaling ka nga kahit hindi naman. Anyway, yun lang. Gusto ko lang siyang i-share. Ilang percent na to. I'm so happy kasi yung internet namin mabilis na ulit. Si Dan siguro darating in 30 minutes kasi 5 na. Ang sabi, ay no, sabi niya 6. Guys, gabi na. Madilim na sa labas. Tumawag sa akin si Dan siguro mga 15 minutes ago. Sabi niya malilate siya. So, darating siya dito mga 6:30, which is almost 6:30 na. Actually, 6:30 na. Yeah, 6:30. Kaka 6:30 lang. Anyway, hindi ko to napakita sa previous vlog ko. Natanggap ko to kailan? Nung Friday. Yeah, nung Friday nung nag-dinner kami. Nakalimutan ko siya ipakita. Nakalimutan ko siya actually. Nilagay ko siya sa room. And pagpunta ko doon, sabi ko, wala, nandito pala to. Galing to sa Pilipinas, guys. Bigay sa akin ng... Uy, ano na nangyari? Very dark. Bigay sa akin ng mga baby bears. So, pakita ko sa inyo. Hindi ko pa siya na-open lahat-lahat. Nag-sneak peek lang ako na natanggap ko siya. Salamat sa mga nagpadala and salamat kay Roslyn sa pagdala nito dito. Thank you. May utang pa ako sa kanya. Hindi ko pa na-send yung package niya. From Pretty Mary. Kasi nakita ko yung video niya na finiture niya na bibigyan niya kami. So, thank you so much. Ano siya? Ever Belena na liquid lipstick beauty set. Ganon, meron siyang 3 liquid lipsticks. Meron siyang channel, guys, Pretty Mary sa YouTube. Nag-ano din yun luto-luto din yun ng mga I believe this is from Layla. Meron siya YouTuber. It's a hat na sabi YouTuber PH. Yan, suotin natin. Meron akong paban Buang. Okay, next is from Kim's Collections to... Hello, Kim. Hindi ko na masusuot yung mga necklace mo kasi may necklace na ako. Hello, yung cross necklace. Cross necklace, guys. Nawala yung ganito ko. And sabi ko yun yung lucky charm ko. Tapos pinalitan naman ni Dan nung Pero yeah, cross necklace. And then, meron ding pa-cross na earrings. And then, merong ito. Ang cute nito. Meron siyang parang dyan, diamond daw. And then, yung earrings niya, ganyan. Parang yung ball chain lang. Na lagi kong suot noon before ko to na-receive. And then, oh, ang cute. Heart. Heart, kita nyo yan? Very parang flat na heart. And then, yan din yung necklace. Yan. Favorite shape ko actually yung heart. Yeah. Wala lang. Every time na makakita ka ng heart, parang ang saya lang, no? Na parang sobrang positive ng heart. Yeah, heart. Diba? Yun lang. Anyway, yun na. Sobrang thank you. Guys, pangalawang video na to na-upload ko. And 7% na siya. Sobrang bilis lang. I uploaded this less than 10 minutes ago. I'm so happy. Guys, inopen ko yung fridge kasi gusto kong tingnan kung may makakain ako mamaya. Well, nakapag-decide na naman ako. Pork bun. Anyway, nung pag-open ko, guys, nakita ko to.
From Lush. Bigay pa to sa akin ni Ann. I think, ano niya to, gift niya sa akin before ako kinasal. So, matagal na guys. Last year. Nag 1 year anniversary na kami. Hindi ko pa to nagamit at all. Chinek ko yung, expiration date. Mag-i-expire siya. 27th of March. Nag-expire na. 27th of March. Birthday pa ni Mark. 2017. 2017! Last year pa! Hala, nabuang na. 2018 na tayo ngayon. Ang bilis naman! So, this was made on the 6th of March, 2017. And then used by 27th of March. Nandito lang siya sa fridge. Chinek ko kasi yung cheese kasi sabi ko magpo-pork bun lang ako. So, sabi ko mag-ano ako. Like, kakain ako ng cheese. Yung nabili namin sa Kangaroo Island. Eh, nakita ko siya. Diyan lang siya, oh. Iba din siya. Expired na. Sayang naman to, uy. Sorry naman, Ann. Alright. Kakainis tong taong to. Guys, di ba sinabi ko sa inyo kanina, sabi niya, uwi siya 6:30. Alam niyo ba anong oras umuwi? Malapit na mag 8:30. Sobrang nag-alala ako, guys. Sobrang iyak-iyak ako kanina kasi hindi ko siya makontak. Nagre-ring yung phone niya, pero pumupunta sa voicemail. And then, nag-text ako sa kanya 2 beses lang. Kasi hindi siya ganyan eh. Nagtitext talaga yan. Pag sinasabi, okay lang naman sa akin kahit na gaano ka-late. Basta alam ko kung nasaan. Pero hindi kasi, hindi ko alam. Yung ginawa niya, sobrang, I was this close na tawagan yung mama niya. And alam ko kasi na kapag tinawagan ko yung mama niya, sobrang mag-aalala yun. Tawa-tawa ka dyan buong. Nakakainis siya talaga. Ay, grabe, uy. Thank you. That's alright. Yeah, so, yun. Para mawag! Yung po sa'yo. Alive ka dyan. Kala ko talaga guys kung ano na talaga nangyari. As in, sobrang nag-alala ko na... Ay, naku. Alam niyo ba kung anong ginawa? Nag-stop lang siya sa sa isa sa mga clients niya. Tapos nag-usap daw sila. Sobrang tagal nila nag-usap. Kasi ang tagal na daw nila hindi nagkita. Tapos bigla niya nakita sa sa kalsada daw or something. May cafe daw. Nakakainis. Sabi ko okay lang naman. Uy, kahit na gaano ka ka-late. At sana alam ko kung nasan ka para hindi ako mag-alala. Nag-text ako sa kanya 2 beses. Tapos tumawag. How many missed calls did you receive from me? 12. 12. That's 12. And 4 messages. Akala ko talaga guys. Ay, naku. Ewan ko sa'yo, babe. Tapos biglang tumawag siya sa akin nung siguro bumalik na siya sa car. Kasi yung phone niya, iniwan niya sa car. Kaya hindi niya na-receive yung text ko. Buang talaga. Kakainis. Iniwan niya sa car. Tapos ang pagtawag niya, akala ko police na yung tumawag or doktor or ano. Hindi ko na talaga alam. So sabi ko, hello. So sabi niya, sorry, babe. Sorry. I'm sorry. Kakainis. Nakakaloka ka. Anyway. Bring it back. Anyway, close ko na tong vlog na to guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Goodbye, everyone. Bye guys.